my name is Angela and welcome to my channel. So for today's video, itatry ko itong setting spray na collaboration ni Miss Clutz at Clutz Organics. So if you wanna know my thoughts about this product, just keep on watching. So Clutz Organics Beauty Mist by Miss Clutz. So to start, the first thing that I've noticed is kahawig siya na Milani Make It Last. So, ayan. Ayan siya. Meron siyang gold detail. Then, ayan. Para sa lang mini version. Then, ito siya. This one, itong Clutz Organics na Beauty Mist. This is 100 ml. And sa Milani, ito ay 60 ml. So, ano nga ba yung hanap ko sa isang setting spray? Una, of course, malalock in place yung makeup ko. And natanggal niya yung powder finish. Actually, lahat naman ng mist ganun. And hindi siya overpowering yung amoy, hindi sakit yung ulo ko. And napapop. Alam mo, nagpapop yung highlighter ko sa setting spray. And tacky yung medyo malagkit yung setting spray. Yun yung mga hinahanap ko sa setting spray. So, sa side by side natin siya. Right side ko, itong Clutz Organics. Yung left side, itong Milani Make It Last. So, parehas siyang dewy finish or glowy. Ang sabi sa Beauty Mist ni Miss Clutz, long-lasting, hydrating, and glowing. This side muna. Hintayin mo natin siya matuyo. So, yun, natuyo na siya. This one, itong Milani, medyo tacky talaga siya pag natuyo. So, kailangan pa siya i-powder. Yung gusto mong i-powder na place, spot. Mas tacky ng slight si Beauty Mist ng Clutz Organics. As you can see, nilagay ako ng onting highlighter. Pares naman lang napapop yung highlighter ko. And lahat naman ng mist, tinutunaw niya yung powder. And let's see kung magtatagal ba siya. Kung magtatagal pa rin yung blush ko, highlighter, and concealer. Yon. And before ko makalimutan, ang oras lang pala ay 9:30. So, mag-update ako maya-maya kung ano na naging resulta. Hello. So, ang oras ngayon ay 12:07. Ayaw mag-focus. Yan. So, kakagaling ko na ng church. Kasama ko si mother. Nag-attend kami ng mass. So, naarawan na yung mukha ko. Dito, sa part na to, dry siya. So, yan. Sa forehead, of course, dito ako lagi nag-oil up sa T-zone. Nag-oil up na ako, pero hindi yung to the point na kailangan ko na mag-blot. Pwede pa naman yan. Na-acceptable pa yung pagka-oily ng mukha ko. Mas kita ko yung oil dito. Nag-oil sa part na to, sa side na to. Dito, hindi pa masyado. In fairness, lumalaban siya. So, ayan. Hintay pa tayo ng mga ilang oras, tas mag-update ulit ako. So, ayan. Ayan na nga po, Ang time ngayon ay 3... Wait. Ang oras na ay 3:33. Ayan. So, ngayon pa lang ako magbablot at kitang-kita nyo na oily ko na. Dito, sa area na to, dry sa cheeks. Siyempre sa nose, parang naghalo na yung hindi mo naman masasabing nahati yung mist kasi ay hirap eh. So, dito na lang natin siya i-compare. Blot na. Ito muna ang side na to. Ayan. Hindi ko muna iba-blot yung nose ko para fair. By the way, ang gamit ko palang blotting paper is itong Gatsby powdered oil. So, sa kabilang side. So, yung blush, Yung blush, pares lang nandiyan pa. Yung highlighter.
Nandiyan pa din. Ito yung blotting paper. Kaya na maghusga kung ano yung mas maraming oil. Pero mas smooth yung side na to. Para sa mga nagstay yung concealer, blush on, and highlighter. Expect nyo na nasa favorites ko na to this month. This retails for 378. And tong Milani, bili ko siya sa Shopee, usually 500 to 600. Ganun yung price range niya. So, mas gusto ko to kasi mas mura yung price niya. 100 ml. And tacky siya. And nalalock in place sa makeup ko. Even though nag-oil up na ako. Madali siyang mabili kasi meron siya sa Watsons. Kahit sa Watsons meron. Ito, minsan nagkakaubusan sa Shopee. And mataas ang price. Ito, 378 lang. So that's it guys. Thank you for watching. Please like and subscribe if you haven't yet. And see you on my next video.